DJ Arjun. Kimaras Mix Club. Sure ka talaga. Kimaras Mix Club. Kimaras Mix Club. Maribel, hello bossing ko na. Sampol, inigdip ko ta nakapatukar ko ay damdamo lang pa lang ko ada copyright na, kakabsat ko na yan, nadap. Nagidip si ko na dyan ta t-shirt, live talaga sir, ko na ni Merchil Mateo. O, na kayo po nga nanodan, tisag 50, nakaload ako, nawantutang ko, nagdinangabag sa YouTube video. DJ Arjun. Alay-sala yun na kaya po nga buya, dali mga po nga viewers ko, pintiman. Uri ano na kayo nga viewers ko ni Michelle Mateo, kastamot ko ni Maribel, sana all ko na ni Jessica Garcia. Hello Jessica Garcia, PYT, thank you no nag-subscribe. No nag-subscribe ka lang dito dating YouTube channel ko ng Mutiliang. Okay, kakapsat ko ngayon. Itesting ko lang ako. Buya kayo latabutan na kas pang mamaulo nyo kanya. Abang amo mo lang. At thumbs up kayo kakapsat ko ni Michelle Mateo. O dali admin ko ako ni Michelle, ni Maribel, Jessica Garcia. Thumbs up ko Jessica Garcia. Ingat yung drawing ko kakabsat. Let's Pyramid. Kimaras Mix Club. Diba leporamide ko, leperomide, nyata, loperamide, agas tiyak takki dati nga si kayo, na kayo po nga nga kwa. Kagbuy-buya. You are listening to the beat, the music, with exclusive Mix Club. Mayat pa lang dati sa mga. Arjun. Alay-sala yung laptop, sa kayo po nga bubuya nga lima, ko kayo tata. Loperamide, agas tiyak takki, agas tiyak DMY. Siguro naiyawid ni dato. Ang no lockdown not jay Pinas sang bet ko dito yung London kanina. O da kaya po nga bubuyay, dito ini Jessica, Maribel, Michelle, sino katwa? Dito AJ t-shirt ko boss, kasano AJ, dito inak agdamag talaga ako na. Alaka, salamat ko mangi nunya naganawa mo bakang painganagat itinagal ko nga may pan. Nga di may nagan kang gaji t-shirt mo, kalabang itawag ang nalpason mo kan. Ada mo sikot mo na katakan bigay. Ibagam ginagan na, nun yung mabaling, yun yung panagam mo. Supporter, nagan na dyan. No sponsor, no admin. Sino tinang ibado ko, dahil dito ko question, sino tinang ibado, yung lalaki o yung babae? Ibagam ano niya di kwa.
kasal ka ni Jay Rapol Burias, kasali ko na. Kasali kayo ako Jay Rapol si Burias. No, nagkuha kayo nakapalo kayo dito yung page ko tili mga tao. Nagpapalo kayo tili mga tao, tapos nagpapalo kayo dito yung YouTube channel Tigong Tibiang. Kano makita ko talaga nagpapalo kayo, i-screenshot yung mga picture nyo dahil yung tao nga inyan rolyo, kano amo. Siya si Yagay, Silen Ragonton, Mateo. Siya jay, Ragonton, Mateo ito naman. Maribel, wait boss, iparami tatlo 5 didwa, tatlo parehas da. Klaro, alang pagbatong ginaysa na lang didwa, dagriri da, baka kaya't pa nitatang sa ninanang mo. Kaya't pa nitatang ninanang mo, iyaramidam nitatang mo si Black. Ano ay pagbago naman kandiya lakasan makikenda o gasan dat. At no limadal talo sa anak mo sa duwa ni tatang nanang mo libre di may sag para nagkapay si upat 350 350 mangi-send ka kini katlinti 1,005 may send ka kini katlinti 1,005 bayad si upat nga ko aji 100 dito sa pagpadala na si Cebuanan kasi 75 kan pagpadala. Basit lang yan, sir, 1,000 can YouTube kung basit lang nun. Dagi kayo ako nga, admin ko tumulong da, nagpado. 886, bali 114 lang nun, 1,000 nun. Yung mure nun naka 1,000, ampay na bali nga may apply si monetization. Ano kayo malakay 200 pesos yung allowed, yung admin. Siyempre, mag-i-upload ako kayo nagpipintas nga kuha na, tatlo mag-apply at demonetization na. Sabuyaan nyo rin kay ads na, kadaglalok. Sabay-bay kami mga ngayon. Hello, Christy JC. Hi po, Christy JC. Nga nagamot yung Facebook. Yati alog-lugar yung hang kapay nakaturog. Nga masida kakagkat. Ay gusto daw may madamdam ako. Pinakbot. Ang nung sumak si pinakbot, madamdam ako kakagkat. Datinak ba rin kung anak niya ito. Among jay gen Jobel Bergaso Sister Sir. Gen Jobel. Ijak ambong. Hello Dayan May Barsena niya. Barkar si Hypok. Ala umado kayo. Damo walong pulo nga viewers ko kakabsat. Na? Konkret siguro kasi kay Karong. Pagpapatangamin niya si Dami si Mami May. Ay, Christine si James Christine Wai mo Sando Nilo sir. Bandi Paliwanan, hello sir, watching from KSA. Yan, hello, Bandi Paliwanan, nagbubuya ka mo lagi live ko. Nagbubuya kaya po di Facebook page tayo. Agpapalo kayo isilima nagagayin nyo DJ page kayo palo hang like ka di asin pagbagay ko umadumot ti like ni hang mga palo ti umado masabol ka kabsat nga i-follow yo i-like yung munan sayon to i-follow tapos agpapalo kayo ti mga tao nagagayin nyo nga ag-like ka nag-follow da. Tapos, ano, magagat kayo ako, i-like mo dato yung YouTube channel din ng Butibiyang, kay YouTube channel ni Princess Gilka Black na editor ni Lovely Jazz, Suniga, Mulina Suniga. Tinupay Maribel, dati agpa-like mo, agpa-subscribe sa YouTube na. Kasi dahil isang asawang kano akong page, dahil babo, yung Burias,
isip ni Princess Joy Tablat, kung di betrasin na kompleto. No, atay baboy taba, babaag para ko, kurang nalanganan, ubong kan tay bulah nga mangdakay, kakabsat ng kayin. Ada kanon na, kanon na siguro si makabulan dahil sa nakabanan. Oh, kung native lang kung kalubulan ng medyo dakamulan. Ngayon kakabsat ko baka no makunatoy. Marimix na, ang sarong no ka. Maka-copyright na, kakabsat ko ngayon. Dito man lang, ala Jessica, dagsoy kayo man meten, kung nada hello, Dayan me, Barcarse, Wendy. Kailangan tayo lumipat-lipat si Balaygi. Buena. Kasi may kawanak galing kakabsat. May kawanak dito nga pag-livean, ti YouTube ko. Kaya pwede face labing ka no, gagwapo nga masapo nga glad-glad na masipigay ako talo ito kasi medyo makita tayo dyan si 1 minute views kung 3 minutes videos kung kunana. Hi Dayan May, Mark Arcelo, hello po sir, kunana Jessica Garcia. Nag-live di Kuya, Quezon sir, ag-live kami tatay. Nag-live di Kuya Quezon sir, ag-live. Ito din ko magtiling kanyak ni Quezon James kasi. Tabuya Octomat no ko kasanap pa nag-live ni Quezon. Nakayo nga dadyan ni Quezon James kasi. Ito din ko mo kayo utilik na tabuya na ko mo nag-live ako ni kalubaran tayo nga ay di putot day di ako Jose Tiragasyon. Yaga irrigation. Administration, ang mukha kakang naging engineer di Jose. Quezon James, tagasala ni Mami Mayle. Sir, Quezon James. Nag-live di Kuya Quezon, nag-live kami sa Patay. Hanga sa akin nag-live Patay ni Apo, ni DJ Ryan Alcavedo. Pinsabat ni Apo di page. Tapno matulungan kayo so nang aglalad DJ Caballo Ballester Cagayan. Siyempre, bakit ganun di viewers na kasi nagas ko kasi nag-live ito na dito yung madigamin no audio kakabsat masapong agparang. Yung kunanak lang nakasaga ng agparang kunanak ata siyempre kiman mo makita na awan dali assistant na ito nga medyo nag-audio laoy kaasimot kiman taka makakita ito na nakancho ito na. Yung reno kasjay kini kuana adubo sa abakan na po normal nga tao. Tao reno kasjay lang ako si kuani DJ Ryan. Ti maparagsa na mo kakabsat. Nalalong tayo yung tsak nagpatang. Na mami isa-isa lang mami, maalala ka mami. Oh. Maalala ni mami, naging si bugil-bugil yung kakabsat. Jessica, mga bak kami mga bak ka dito may Mateo, Wonder, t-shirt, inabak ko. One t-shirt, inabak ko. Yung t-shirt, inabak mo, ala sa nga pulo. Kasi may bakar, kasi patawat ka man, sa Boreas kanya ko, nasa ka Boreas, saan? Nakakapsat ko kayo, Maji Boreas, kung naji agla ko, kano kasla 3,000 pesos kano kibayad na Boreas yun, ako naglulubog. So talaga nga baboy yung nangisip. Tapos after 20 days, ginagdaktal ko na yan. So, July 19 ka kasakpay lang iti panakarapor na dinagdaktal ko nga Boreas na yan. So simon ko si swerte apo nga followers iti Facebook page tayo nga liliwagan kayo na si OFW Ilocano. Kung alimano may karubiam ni ka nagtura ton. Kakitakto apo dagiti followers nga talaga nga nagpa-follow mo.
followers nga nga galimang internet nga nag-follow, ito daw po namin ito qualified yung maki-raffle ito baboy. Naka-ready agi baboy yung kakabsat, magitay naka-impose ko dita, hanga isang dajay. Ada di man sagot ko na kayo aming hampay ng katurok ng kapsat, da kayo agi dapay lang. Dahil di para kata kayo amin na po. Nya di naimas nga paralityo. Naimas nga paralityo na ko, no 3,000 ti bayad na. Padaklam lang ti makabulan, lityo na nun, native na baboy nga nag-iisip. Yung mga kasiktikang isip ti kararuwak kakabsatan. Dajay, nakita yung DJ post ko apo, DJ adu nga burias nga nangisip. May sa kada kakwada iti mga bak. May sa kada kakwada iti marapol. Ngam no, napaspas nga agpangato ti followers, magita ka po nga napaspas ti agpangato ti followers ta adamalak nga ang sponsor ko apo iti may sa nga burias. Nayunak kaya po ito no July 19, duwa ti parapol ko no kwa. No makita ka napaspas apong agpangato ti followers, maalak iti 10,000 within iti before ati July 19 nayunak apo si duwa nga burias. Ang mga alanak ti sponsor ko barbaran kaya nang 52,005 bali 5,000 ti duwa. Sigurado dahil yung kakabsat adalitsunin yun ng mga bakay all-easy na. Din si Jay Live ko, boss. Ado nga like and subscribe po. Kung mga bibiyang result. Huwag nakita. Dayan May, baka kasi pa-birthday mo pinaysaman niya akong serve. Birthday ka? Alam ko, ang birthday ka, mangisan ka kanya kay 3,000 pesos pa paalam pa dagi baboy. 3,000 pesos paalam pa dagi baboy. No tagano ka di balis pesos no di kagayan mabaling nga mapamulaon. Native na baboy mamman. Mamman no kakabsat native sa tali Pilipinas. Mestizo native tindas native. Tunay sir. Tunay kano. 3 no bigat, ay 4 no bigatan. Ay, nganin, awan ang may kamakam. Amugwanak lang ka ni Dayan na ibakang sa'yo. Nalakalang usong alisong tagpapalo. Tapos ajisaron mo nga limang palo tikay. Ibakang mo nagpapalo dati sa lulimaga. Kasla naga natin, kasla piramidi. Sika, masapol mo tilima. Adi lima, agpapalo damot ti saglilimada. Tapos sa saglilima, agpapalo damot ti saglilimada. Di umado, kagpalo, ito nalalakati panagpangato na ka. Wala hindi ilalay ko yun, basta ipalo yun. Pyramid ato yung mawantis kam na. Sigurado ito na nga entitled dito na maki-raffle. Kasi kung nakakabsat, no napaspas ti panagpangato ti followers, uray agbalin nga 8,000, 9,000 kunanan, ti sabay ti bola, aramidik nga duwa nga burya. Duwa dati agla ko kanyak ti burya to nga naganak ko na dito native nga bababoy da. Barbaran no adu apo tet balin nga sponsor ko ta dumawat ak sponsor ko ang ko nga kwarta bigay. Siyempre nag-sponsor ko sumati bagbarak to no ipagula. Adu damang 55 kasot, damang 300, damang 1,000. Thank you very much. Isuntong mo lang tabakon nyo po nga buy-buya. Kasla i-channel ko dala kanyak dari kwada tulong da. Charity to the poor. Ala, thank you kung nag-like up mo nga walo.
Jessica Pyramid ko na nakakabsat. Ala ka, anong sang nyo pa lang dati sa union, yati ay yati patukaran tayo. Apa isa natin marikit budot step no be. Pataso man. Remix, sa bagay remix. 9-9, tin naka-like. Lima tin nag-like, ay siyam tin nag-like. Siya maputi ang buy-buya. Bini-bini, para ka ba kaya mga po nga bini-bini? Gaya na may Barcarce, ni Jessica Garcia, ni Banji Paliwanan, at pangkakalasan. Ang nakikitok kan siya ay pagtanakakabata awan na dito. Mayo awat sila, gulo ko ni Manny may pitaka. Kakamanok. Karugayan. Ay, wala tama po na kayo mabibigyan ng yakin ay grabe kita ko na ito. Ay rin po, manunina ako man pamurmuray na nauli ba tayo ni kano. Ano man ang gulina, nakapanood ako, nakakabsag na kayo nga ng mapaba. Nalood ako na po na isang sa sisikwenta. Nalood na dito yung ubing. Thank you very much. Sinuman na Angelina. Dati sobra dati bayat si bago kano kayo. So kano ako si pagpanood ko. Bunga. Thank you sir ko na na. Kaya sa thank you man ang taklasan mo lang bagay. Sobra dati yung pawin mo parang bayat si bago bago. Ano din paramid mo nga t-shirt nga logo. Nga t-shirt nga logo na isiniliwan. Mabalik na naman panin ko ang alam mo malong libigate. Luwain ko no alas 12. Siguro Adan. Upat na puraw. Upat na nangisip talo nga puraw sa nabado. Ang kakalatan, pinada. Ay, ang pagpamuluray. Pinipini ko, ikaw ang nais ko, na makapigil sa buhay ko. Laman ng panaginip, ikaw ang iniisip. Di ko alam kung bakit ako ay nabibighan. Among bagbagan ako, naliman na siya. Mantak mo, makita ka rin mo nga nagparamit sa t-shirt, nagparamit na mo. Kaya ako mayat na nagparamit sa t-shirt. Kontakan ta lang ako digay printing, t-shirt printing, kabuluan sa balikan sa kayaan. Itawag ko lang ako, mabalin yung alam si kabigatan nan, batang bayad kayo ang kanya. Ay, JC, sir, kasang maan mo nga mangid, babagam. Hello! Ayan kakagsating gayem, alaga may saluwat ang tahan na nakakaraoke galing. Sana all meron ko na ni Dayan May Barcarce. 350 bayad na dati ng kapsat, na t-shirt, kaya dalogo na piniliwa. Lalo na dadote kaya bro, tapos nagligatan yung mula kag-bayad si 350. Kana dabaro yung ganun, dabaro kaya bidado ko na ginamisip, talaga nga nag-forma. Nagwapo nga para lalaki na ginamisip. Yung dagi ko rin, mabalin mo na kang nagwapo na talaga ginamisip para dito lalaki. Naglalo na ang basketball ta, talo makita ko na yung ekta kada sikab. Kaya nakangisita. Ano yung maglaw nag-live na ko, kibago ka ng isip blo, kasi tanga maglaw ba yung isip kab ko, kakabsat nga na ikas kinasyahe. Ama manong agbalo na sipuraw. When the t-shirt sere, ingin jay, larog sobra, nag-basket net nga rod. Alam ko, tingin ka naman ang akit sa basket ko, dumadintong. Adong utang tiniliwak ikan. Ino nga na ano sa kanayo nga mag-isip ka ta barbarang agsublito mo na dali ka isulsulong mo. Ano ka
Ala, okay? Maya time. Maya ano na anyo lang takit kita natin kon ati kon Breaking you off another non-stop music mix. Bagi naman mo tayo sa dati alam na eh. Anyo lang takit kita di kon ni mami ko busy nga luluto. Okay lang sir kung nada. Ang papiliyo kami live mo t-shirt sir. Nagpapiliyo na hindi kalman, di ba? Kalman di ka ma-rebel, di pa nagbasa ng haba mo. Abangan nyo na, live na kakabsat, kada makita ko na sponsor ko, agpapremyo naman yung t-shirt ako nga itiniliwa ko ng Rayaw. Siyempre, gaso mo ganun 350, no, maalam mo, nabunot ka, di pa yung naitsamba ka, kasi lamuti to. 350 nga log, di pa kayo kuha na tayo ka, t-shirt lagi, dakal ka pa, naglay ka pa niya, pati live stream mo tibiyang. Hello, Flor Delin Pichay, Wenser, Idi Kalman. Oh, amo pa ni Flor Delin Pichay. Pero Flor Delin Pichay. Flor Delin Pichay, si Kajulala, si Ayubaro, Flor Delin. Adi ko makayong kung di na naibabawi, Flor Delin Pichay. Wenser, Idi Kalman. Christian Beatty. Flor Delin Pichay. Kita data Saudi Arabia, Flor Delin. At kayong kung may di nga may babawi, Flor Delin, lalaki ka na. May babawi ka no, sa handa mo na sinayakan ng mga kapitwa, naka. Flor Delin na Pichay, lawong sergitang. Kita tayo basket. Ay, ka Saudi. Ala, kita mo ko na bunto na lang kasi buta ko siyempre sa kayon ko mga hangan akong linawa. Kita amok ko love life na ta may sana may ding ako. Ako'y nalagot malagi po pa lang sir so dagit pinaglabas ko na karon. Nadamo sabsabong mo kay payagan isidi. Yung riga na kahamo mo na amo na puro. Pinuros mo ti taga Central West. Apay malagit mo pa ilang mo na. Dagit pinaglabas, nagpinaglabas pinapalabas. Oh no, thank you kakabsat kami pang-thumbs up. Awal suerte sir, palagakas pa. Oray niyo awal suerte ti ko basta ka suerte ni ti ayat sa baling. Da suerte ni ti panagbiyak ba yalata. No talaga nga konsorta talaga nga awal suerte ni kinayat at sa masawa mo. Gumatang kanto na ti ayat ado aglabo kita. Alam ko, yung joke kung dati nila asawa na ako, baka mabuya na dato. Awan suerte. Alam ko, agyan mo nagkatakayan na bunga ka na yung agbuya. Siyempre, agkanayin ko yung agbuya. Ako, agyan mo na, nag-live na. Nga, lalo nung napingping sa spike mo, ka, nag-live ka, diyan talaga pa nag-live ko, buya kayo. Kabarbaran ka na yun. Ayun, Flor Delin Pichay. Ay, nangabak ka, editi ka, Flor Delin. Thank you, kakabsat, pa nag-thumbs up yung awan, swerte ko lang. Alam ko, comment kayo lahat tayo, nagbada mo babasa o kakabsat ko na kayo. Kan sayo ating kasipito kayo magbuy-buya. Agay-ayam tayo karon. I-repeat ko kayo. Pa-question na kano daw nagugunayo. Maribel, hello viewers. Nya nga gumatang si Ayaton, sir niya ta gumatang si Ayaton. Ano aglako? Dagiti aglako ti Ayat DJ Balisteros nga to aglako ti Ayat Balisteros, pampit. May isa nga talo oras nga Ayat. Bakit may isa oras pa isa? Kana pagpadasan.
Nagkatay pampit, kakabsat, aglako dayat, isimay isang oras. Narigat aja sir. Talaga wag-wag di ulo na kumating nagdagi ulo na dagasang datan. Hello. Ada bonus DJ sir. Ada bonus mo karon. Bonus na ka, gumatang ka, at aging gatang mo, kurang sa tayo pagpa-doktor mo kakabsat ngayon. Ginatang mo, dambuad ang bonus mo nga sakit. Ayan na lang jay nata. Ayan na bossing si inakto mo met parasen gumatang ka ni Maribelitan. Ajak amo ano dagla ko kayat na lalaki. Mo yun dagla ko kayat di lalaki jay gansero. Jadi di tempo talaga kay dadji si Aldas ka nagadungalan lakay nga gumatang. Hello Maribel, kita mungkin sika magbunot di kalman, t-shirt, napogpuak nga sika mabunot na. So nga sa ako ito nga 350 ginabak mo Maribel, ito nga damot ni Manang Angelina na dagi kay apo na di jay baliser sa 50. Pabaratwan taka kasi nga nag Ave Maria king kata no mga bakata no bunot ka. Di ba Manang Angelina? Oh, para kini man ang Angelina, kini Maribel, magaling kayo agsin na po. Ngayon lang nagipin yung social distancing kakabsat. Eh, nakasi kayo agsin na po. At malamang tirada. Ini ang spotted next 12 DJs. Ape, kwa Flor Delin, inyati kwa yun itanya oras yun ita Saudin. Awan trabaho ko yun, kumusta po di COVID dita. Mayat swerte ni admin Maribel sir kanayon mga tupay. Ang swerte DJ ayan ni DJ Takmo. Ang swerte dito ayang ko. Ano ate pagswerte na? Yung madapag malasan na. Ay, when nga rin manang thank you. Takalag mo manang ko na. Ako Maribel, makausap ang kape, bumunot ka, nagkita agikwa ka. Ay, mutin ka cellphone nyo. Kasi pa-subscribe ka niya yun. Sinabay ka para ipag password na naging cellphone na kita kakadwa mo nga siyang salwa person. Agad ulit kami na ka. Buti na yung cellphone nyo, subscribe. Iyati password na kakapsap. Kung na pinagpintas ka sa lakot doon niya, ada giliniti tubing, nakatugaw ka di kayo nga, kasla doon niya kang sabi ditayan mo. Manang napig sa kararag mo garo, wakay kini may tayo, idi bunutan ni may kunanaga. Baka ni Maribel di mabunot ko, kunanaga naalanan, kinita na gusto mo, ay, congratulations Maribel, kunanaga may babawi na ka na nakita ko. Sa 10 PM sir, awan net mo ubra bigat manen, biyahe ako na nalako. Talaga kasagan anos kayo da kayo ako nga OFW. Ano awan ti anos, awan ti lamo, kaya yo. Kasi ang trabaho ko dito abroad, muno kay trabaho ko di Pilipinas nga napot-podot. Muang kayo mga opisina di jay, awan. Una, gisulo ka taglalok, awan na, gagang kayo lang si para talon nyo, kung kayo talonan nyo, kayo naglalawang at talon nyo ka, awan lang ka. Diyan mo nga, mauling ko manjak kaya ito, naputi na panagrap ka, nagsikat-sikat ang gapas-gapason. Ang gapas kami di, pag-asil lang datay kay Lubuna po, nagsangit ako. Nagbasa na akong kung ako nga si Budideng, nakita ko nga pag-naggapas, manong ko siguro 15, 14. Lalo na kutong na sila eh, pag-naggapas nga pag-asil lang sa Lubuna, ay apa. Awan pa magkakay gapas,
magpasgapasan na kitang tayo pantalon mo, nakangingisitan, o ano. Ay, dayan may barkar sa message deleted ko naman. Nangigat apo, hindi mapisit ka kada mag-arouse ka na magigapa sa ibaw-ibaw ko rin dyan. Sa nagpudo. Hindi na di nagisuro na kini 1997 hingga natin 2007. Kaya dito mo pa nag-drive ka, nagwan mo unay nga kanayon, no kada Sabado kasi Sabado lang naglalo din kami. Hindi ko show me, hi. Iya datoy. When nga road sir, adap Pinas, awatin ka na bulan niya, ito nga, honest lang. Kasyay. Ito nga, naking Pinas dito, abroad lahat kami, nabasik selbo tayo ako, napatay ka ba may patulod, di Pilipinas, dadakil basik kita kayo sa katanong di Pilipinas, may maya mga talaga, takakadwayo na iti pamilya, yung awan negosyo di guys, one. Masapong agawid kayo, aditi agtaragan kayo ti baboy, agtaragan kayo ti bahan manok. Damo para pasada nga 5 nga tricycle mo, mabalinan yun no. Mabang kapalang gapas-gapas ko awanin. Nagawang kayo dito, agawid kayo, gapas. Awanan. Awan niya ay apo nga taga-brogan, nag-tricycle ko na, dagit ay gitmo sa matagtagi Pilipinas ay. Ibagadang siyempre today, isubscribe ko the boss na napanakmet sigurado no siya. Isubscribe the boss napanakmet sigurado no siya. Nag-alas TV ang siya mismo siya. Subscribe talo kayo nga YouTube kenwa. So, good. Very good idea. Nalay ka mo gayan. Kasi ay subscribe mo baka mo kung nadaham mo lang ka pag dinapit-bigas nga si kasi nag-talmogan. Well, sa Pinas awam mawatin ka na bulan. No, ano lang si OFW. Talaga mo ano si OFW. Kasi no maililiw kayo apong at least may aktibyan din kaya na iyo kada asawa yung Pilipinas para awat. So amok kayo patapawayan nyo. No, adag pataya ti loto di takakabsat nyo ngayon, magtaya-taya kayo rin sa piso laeng. Baka macambahan nyo, balik kayo namin niwag nyo, gawid kayo nopan. Talaga nakasyay, kunada sir, puro kismo sa tao di jayon. Mga talaga may. Uri ayan na, kismo, abi mo lata kismo sa kakabsat. Ito ay ang may, kami mo, kaya kaduna mas kakabsat, nag-chat yan, dahil iiwan ang kismo sa dito ay ang may, web gunjan-gunjan da. Kasayan na po, ayan namin si kismosa, kadaglalaw. Uray live niya, sir, kung Michelle. Uray si live, no madama live po, nakapag-kismis lahat tamoy. Kasano si Rawan Meti Loto dito ay Middle East. Nyorong siyawan. Nyo, kadagdayan nyo, kasano arti panagba ng kita. Hindi mo, nung sugbatan no, nawan ti Loto yo, huwag mo ganti pa, kasi yung Loto, pagpasarak no, ang milyonaryo tayo. Madi sugal dito eh. May nyorti mayat taka pagdan niya pangwarta ang ardita. Madim lang siguro amo pagtayaan. Anak pataya kayo ti government kuwahang nga ditayan ti kaslaway ti limununong da baka masin matilan kay pa. Kaya niya sino ba, madim lang amo siguro pagtayaan. Hindi ka sasangkala di pagtayaan ti Loto, Euro Million, Abono Loto, 1 piso. Bagita po.
Ada bara ada aser agsusugal dangem no puro lista lang patay oras dala. Lista. Awa matulog kailangan na. No, agtutungit kayo masapula to kwartana lista. Maturo kailangan na. Panay mo nga mo. 5 pesos mo. 10 pesos mo. So, awagan na kay si Momon. Ada barahada sir, agsusugal dangem puro lista kung patay oras lang monghit binilangan maanin ano binilangan na po binilangan latan na ka ang bilang kailangan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 hingga na dito iti 100 ang publikan naman iti 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 binilangan nagbibilang ka latan may sana kalapag sukalay may parat ka ti kanyada may mayat di pinas isugal uno na bitintas agatan kayo di makani sa tisugalon nyo di makanan ano baka nga amin nagyay mamakandawan to karon dati sumatunungal daw gagiti kakadwa mo may parit kayo malagip pwede aga ni Quezon. Dito loto kada euro milyon sir pasakay talulang net di maalak. Dagtulak ka manang mo euro milyon maalam talima wano rin yung mga maalam di lima plus makalagi Australiana ko na daw. Kunada di Pilipinas lang ko. Milyonarya Angelina Cortez. Dagitay naling nga umutang at sasarunudan nga kasla kutunon nga may umutang di balayo. Aji sumusumad ka pala nga gawid di ko. Nangawag ko yung milyon data. Kabarki di ato nga bakan. Tayong day. Makan tayong di jay. Di kalapawang ko na daw wana. Ado gagayin mo no kasi yung mga baka. Nagkapoy na sa lang pot i-comment sila. Sir, bawal Pilipinas. Sir, bawal dyan Pinasin. Mamut, nakimamadyung ako di balay. Kuno, adamang kaya mga nagmamadyong kami pa, nakimadyong pa naman ang yung di balay. Nagpapanag. Tangtang po mi, nadamag niya, ada na tayo na tayo ninanang mo, nagtatang mo ito. Sige, dyan na kami mo nagtaltal na, ano mo nga bindin magas dijay. So, hindi kiriga na. Ito no bigat apo iso ti kaldawan ti fiesta ni Apo Bagot dijay mabutal is. Diya kamo no da fiesta di mabutal is. Ito nga kadagiti ko mga tempo ada kami dijay Pilipinas on makatawom ni Apo nga da di Pilipinas ito no bigat.
Aningin ang muwon. Si ma'am na pang kami di jay, si mangpat kami di jay ti June 27, 2019. Gusto nga makita nga na kay ni Auntie Tinay pa dyan na kaninang mo. Aji nanang mo basta bagadang nakita ko nga mismo. So nga ganiso na nga may siyamon. Kano pa nakatayo na edit floor din, awan sir ti malinis ti kalsada, awan sir malinis ti kalsada. Liday. Awan, nanti kikay ko nada. Mo may ninanang mo ibalay din. Habéis hecho que bajara la compra nos sacara una sonrisa. Ang ganina makataunan no, baka nakataunan na pa yun Gracias. Kano di pa nakatay na niya nga niya bulan, awan, fiesta sir, awan fiesta sir. Gracias, familia. Sa bagay, napimbigan sa awan fiesta, kakabsat ko, awan mo di, awang kwar-kwar sa lagi kita tatao, ijay tatan natin, siyempre na COVID. Walat naman eh. Pero kaya di abo nga sa nga pulo nga viewers kasi lang tutut sulat tamo dito yun. Ano bigat sir? Makatawon. Okay tam. Amok nga talaga. Makatawon na ka 1 year anniversary, death anniversary ni Kaibigan Tikikay. Talaga nagpaparty ka ti baboy nga manin Nakita, 1 year na nga talaga nagbigat. Nagbiik. Alada kaya po nga bulbuyay, salayo pa ilang kakabsaturan, naglalo no mga lalakay di pagpaturog nyo. Panagturog nyo ko, sa talaga. Isala-sala yun at tanaputa. Ang tutut-tut nyo. Awan mo ti bawal me. Thank you sir, awan mo sir, bawal mo. Sa bagay ko, 5 lang nga taon sa mo, 10 nga taon mga mabalim mo. Mga gusto na bigat, napait nga daw no bigat di Pilipinas. Sabado. Napait nga daw no kunado aglaw ti papay tinuang kung papay ti baka gayam. Right? Hello Jessica Garcia. Alam mo sa niya po yung live ko ta dati nag-YouTube channel tinutiliang. Ito mo mo sana buya kay tong lalagin to diyan na kayan kita talagang panaglalage ko. Ado na batek nga gapo pagbuag-ubran da kunam sir kunagan. Pagubran. Basit lang pagsasangwan jay di karuba. Wala so kasi mo talaga mo. Pagsasangwan alam gaya pa pala ka mga tao. Mga may misa lagi din plus may lagi po yesta. At lalo madi mo karti ado nga tao ti balbalay nga kunata. Niya ka, kantain nga rin ti paborito mo na busi, kanta kay answer ko, sagbay namal kamay. Aslawang gaganas kung magkanta, isang sangapulo kayo mo. Nagsakit pala ti karabukog ko, apo, hindi ka mga nagkanta-kanta. Agasap ta manuti kinansyon ko sa baungay sa Lapito, nag-concert na kumuto ko na gilad ko di kalpanang. So nga nga ba ni Maribel ka adok kinansyon ko. Apay Maribel, mamatulog ka, nag-iida ka, nagluluto ka. Wamang kataan dyan, paborito nga ading Maribel, isa lang min. Manja kag masuruta mo dadi ko na datay o kay kuto nagtimbutin bukel. Kaya man ay kuto nagtimbutin bukel. O dati di paborito ni Maribel, ako kakantaon. Somos la gama de eléctricos más vendida del país y contamos con más de 200
O Michel Mateo, dato yan. Lucia tutti agasawa piet tu kaya tut kwartada uray bakit ako'y bete at may sutay kulkulada uray bakit mamasulit at luwa lupot kude Gaita, Sonata, kung na Michel Mateo. ay wen kudang umagat kudang nakatel alika pen magtimpo-timpo kel kita putol nakataktak Alas, hindi, oras dito yung alas 9, alas 9:25, kakabsat yung AM. Nakaluto ka yan, nasisidayo kakabsat, ako. Manso sir, kung na. Thank you, bossing. Sige mga nang, at Lina, sumalakta ko na. 10:25 minutes ito eh. Oh, sukas dyan. 9:25, 10:25 yun. Kalalay nga na pailang. Kalalay nga na pailang agida nga makatulog kayo kakabsat. Ang kayo nga ka-recap check sa timbukol nita kakabsat. Oh, 10:25 medyo yun, bossing, nakaibdan. Gusto, 10:25. Alas 11, makatulog kayo. Green kayo na alas 6, 7. Awan unay din awan unay tatati nagla-live. Then 35 malpas trabaho sa ko ni may 11:30 nagbayad mo time. Manong oras yung trabaho, long play mo dito trabaho yon. Alas 9. Alas 9 tiriing. Ay, mayak. Mayak, no, alas 9 tiriing. Nag-live tatay ni Kuya Kayson James. Dati may isang kalukaran tayo, maglalay pa po ni Apo Rolando Quines, aglalay pa ilang, awang mo makita nga live nan. Nakadunga. Nakaduwa po nga kalukaran tayo, aglalay. Siya, ni Quezon, ni Ryan ng Cabedos, sinupay. Dapat dito'y Hawaii. Niya po friend ko nga lakay kay commentator. Ador na tilyado na yin. Umusun sa Ador, basta Ador. MC. Papadatay met oras kita. O nagpapadatay man ang ata, siyempre kuha ka mo lang dayan may baka kasi adda kimpay. Adda pay kimpay. Tilda. Amin kanya kasi sa pintasan tilay. Orayan yung baga nga sa kapintasan, siya din nakariwawan. Andaw na papakatawa di Jay. Ako masapul ti artificial nga katakatawa, siya mo siya katawa, di ba? Tal maganda ka katakatawan, siya nga mismo siya katawa kakabsat. Alaw hatin pa kunan na. Talaga iso rila duwagan ka pagkatawa na tal maganda di ko. Kunan na ka siya talaga nga siya katawa lumulutong pa yating katawa no makaistorya na pagkakatawaan niya po. When sa sika talaga live kunan live na nga katawa hang nga tay artificial nga katawa. Nagsakit amo no mapas na live na kayo po kakabsat.
nagsakit at iyang ko nga, siyempre kasi sa tumangkang nagkatawa na, yak pa yung mga muis-is mo ka, sa nakula mismo naman pasti live ko. Ni Kuya Quezon, patrikin na kami live na sir no StreamYard. Aglalo no nuwang ada payak na sir po tak nuwang ada payak na tak kita ulo ka. Ada din nuwang apa yang kana buya di kalman si ka Michael Mateo nga di Historiana. Siyempre dahil nuwang no ada payak na tatumakki di tangatan si katina katimaki si katina ira nga atakya na tu ulo na din yakin no nagi ko di pa napuno tay takki dati ulo mo kakapsat. Aglalo di no nga ada payak na. Ikaw mati payak na datay tungaw kasalulanganan. May tayab na pay dati payak na no tungaw kakabsat ngayon na baknak sir ko naman. Nailod ko loin. Ay tinang ababak ti payak nailod ko. Kasi ito nga siyempre baka no nag-vlog kami kakabsat ko manayon na adung ito utang ko mabay na law na eh. Amuyo kakabsat ito nakadunga si amuyo ti kalapati dito eh. Nakadunga kalapati. Iti parparkeda, iti park da, nakadunga ka kalapati nga agtay-tayab. Muno agyan jay nga to ti kwa. Sirot kay kayo, nga mapuputan. Aglugi dalatan, makita belatang adan no ko taulungon. Ay nalugitan kan. Kaya mo ti StreamYard online, kita tap mabalin kami nga mayat nyo mapan kita live kanyan ka. Asal di StreamYard. StreamYard. Apa yang kayo mabalin nga sumunod dito yung mga magipatang? Diyan kami na mga operator dati, baro nga computer ko kakabsak nga computer na gamit ko tata. Kasano dahil pamanag parang StreamYard. Agpasok ko ka sir. Kasi dyan gamit ni Kuya Quezon. Oray dito siya rin supay ti dadalusan ni taxi kalapati ko na ni Jessica Garcia. Awa mo ti mangisuro kanya kakabsa ko tahan abang IT. Mangisuro lang ti computer nagpasyo din nga mga tayo mga parts of the computer kaya di tiyempo ti kopong-kopong. Oray dito sir. At the link na namit lang sir kung na StreamYard. Dapat damagat ko magkitak ko ulit yan di YouTube mo kasalutin na ngayon nag-StreamYard. Kuan nga da sumunod ito eh. Hello. Ay, yakin ka. Kaya siya kaplada aduan siya. Talagang siya nga kung asik ka kapitatasan live. Alam mo man ang thank you very much. At sasabali kami lang si kasla panang ipresenta sa sa sarita na kasi madamdamag, pakansyon na, madamdamag, patukarat, nabiga ba sa sarita. Wala na. Sarita, panawan da ka, nakapatukarat. Lalo na mo ay shout out lang kay Bagbagada. Pipili naman si shout out na, Diyos, bye. Kapanakin yung dilay lang, kanadaan. Kadwam nagkanta ko naman. Si kakariwawaan si live. Ay man! Talaga siya kakariwawaan. Nariwawa mo ni DJ Ryan nga na mahinhin. Gamin si Kwana, mahinhin. Babay nga patang-patang awan na dito green nga pa. Baga nga dakay ka naglalo. Ito na ubing. Ala ka mayab kariwawaan bayad no talaga kasi tanong tinataro. Ada pagliwliwan niyo po mga FW sa kailangan no nagita kayo pampanunutan niyo nila kayo pampanunutan niyan na yo hindi bagyon. Masapo lang buya-buya kayo tanong tinataro magnamo oras mo lumabinto manen matulog kayo manen bumigat to manen lumabinto manen latrabaho to manen tapos ito no madamdaman sweldo ton.
sweldo to ti kasjay nalpas nala ko ati bungot-ungot nga senyora tay amo yo. Alao ko onta kwarta mo bilang-bilang kay tumutan. So kasjay di pamayan nyo. Ano sa lang kasjay po? Ano sa nyo lang ti 30 days nga no bungot-ungot da? Nya tao sa work ko kamlatamat na trabaho kalatamat dakalakot patayunin. No, si Katipoy pa nakadonya damo tenagas laki ni Mana Angelina nga guuton ka datay atay senyora na nga para kaawanan. Adi tiligan no sinungbat kayo. Taglagipin nyo, siyempre marami dala po kaya da kanya tayong OFW tayo suda tag pasweldo no talaga nga aglablabas na mo tenagas sa amot na. Manggutada mo ti itilatag bitan no aglablabas na betul kada makarapatan ti OFW. Kuwan. Talaga, sir, kung natag tayo. Awan na, sir, para palilaw, abuya ti live mo ko na na. Ada tao met ko, mang sweldo kanyada. Da tayo met ti mang sweldo kanyada, sir. Nariga mo, ati talaga ti OFW pang panunutin niyo. No, hangkay may dumay ti abroad. Kanya nga padasan tinaglugan ti plano kakabsat. Kung doon hindi nag-abroad nga, naglugan lang ti barko hang abroad da jay. Napandalang nagpasyad di bye-bye. Doon ti nag-abroad, tanga naglugan ti plano hanga nag-abroad aja kakabsat ko kayo naglagipin nyo. Sa bali di nabroad na di jay, napanda nag-abroad di tingat tao. Ay, hindi ba katawa ka pa sumat? No, hang kayo man ang abroad, hang kayo naglugluan sa plano isa nga ipagtangsi iyo apo tamang manulang sa makalugan sa plano. Ours flight ko sa barin to Hawaii kuno. Michelle Mateo ay mo nagsakit ta ubot si kayo ti ang flight. Agri ka tagawid. Excited ka agawid nung napuyatan ka to na makatanong ka ti Jayan. Medyo mayat siya gawid. Ang lalo na ado kwartam. Ngum no makalagawawid doon na basi kwartam ta. Apo, ano ulit yung mga mo ko ipo ni Kastoy, di ba ikaw sa kabo, kasi Kastoy. Ay niya serbiyo nga nagdapo di abro daw kwart tayo kung pura ka tayo di Pilipinas plus da nga plus ang dabag minus traditional item. May busti kwarta sir ko na talaga may busti kwarta tayo ako no agagawid kayo. Aglalo rin di Pilipinas ako na kamuda la plus na plus. Plus na nga plus ang kamuda nga awan ti gagaston ni Tuyen. Ay, manusweldo di Pilipinas. Kunada. Iba kami peso. Sweldo na mo atin wen yung 80 mil, 90 mil kuno Philippine peso. Ala kung confusion ta mo tayo. Siyempre ada mo aga-arkilana mo ti balay. May katibay ti kuryente, ti silaw. At ay bayad ti utang ko nga cellphone. Ay bayad ti utang ko nga yung utang ko di bangko. Ay ka kung kunamot ka. Nay handa pa dapat sinal. Wanda gito, yan. Plus da mga bahanda magmainusan pampanunutan da pala tati dakang yung baga mo. Animal kayo da kayon ti agagabrodon ta. Agsisino ka ta syakti aga sige ti agabrodon ta syak mo ti para awaton. Pero ni kung utot kanya di agjablis mo to. Aglablabos ko. Kita kakatawa kayo pa piso sa usang nalain amoy ko makita di Pilipinas kiti pamilya yun nalain dati mathematics sa kapsat. Plus da nga plus handa ag minus. Talaga sir ko na ta. Plus da nga plus handa nga i-minusan dati. Handang i-apply handa i-minus dagiti kagaston ko siyempre makakantay mo ta ice cream dito gumatangan. Lalo da kayo nga duan na di ka baglakanyak ta dati ti anak ko dati ni Mami May. Agpawit para saan. Okay lang. Yung mga duwag, DJ, siyempre dito ay napanawan nyo ako. Kanay wex away, plus da nga plus. No, hindi ka mga 20 million kurang pay. Kaya dalan damin tayo sweldo yawan. Nanti biyago ti OFW.
Kita mayat kayo talaga kung nakasta ka na yung tibagya da kayo baka ba kunam awan ko kanu met TDH na lang. Nyata kasta ka na yun tibaga da kin nila kay to sir ngem kuna na awan kanu met TDH nga lalaki ko. DH nga lalaki siyempre sa wali mo sa pabrika ti ayan damat apa lang apa ya dag DH nga lalaki nga para balay mo ti brana itu ya da duma ngam dagat mamano. Nasyakti ang DH nga para balay po. Talaga nga mabsog si senyora kanya talaga luto na nga luto. Talaga nga maluto. Ilek ko ko. Adda sir dito sir boy ko na. Kaya boy, kaya dalos-dalos saka hari dinero ng handa nga plancha na kita. Kaya dinistiro ko dito. Di mo daw ang mostly kami napimbito na talaga ti babae nga aga bro. Ilek ko na naman ang Angelina. Gusto. Amin yung sinasalawa sa dito ay gusto kakapsat ko na nagiging mo pamilya yun di Pilipinas. Ikam lang si 20 million kada bulan na kurang ka nung kailaan. Kasi mga kurang niya ko. Ada mo, mapanda mo 7-Eleven kada Domingo. Apo ka na, hidro ka mapanda mo digos-digosan, hindi digos-digos na lang ito, hindi bye-bye, hindi damot yung swimming pool, dagtay resort na ako mabisyo mo kita tao, hindi mo ito pag-digusan dan, animal, hindi, kanya cho, papayso, hindi, nag-birthday kayo, simple lang, hindi anta pa nag-abroad, mostly ampay po nga birthday na gito kanya cho, anta pa birthday, alay di adama nag-abroad so, puro kaya anak na mo ito, nag-birthday na mo ito, lalao ka, tatakik dan, so tatao hindi ka awan, mabaling ka mga may birthday ka, mabaling ka ang celebrity day, ang grade na kati ka mutit kunta pa, mabalinin, birthday, hindi ko na po, mabisyo si Tatao di Pilipinas, Tatao, paiso ato magbaga. May sa bulan naman sa Saudi, nagdakkel si 20 million. So, bueno, sa lukod mo dakkel lang siyempre, dumutin katang-katangon dana, dahil ni mamang ko, abroad. Dahil tataka Maka na ipay tayo 20 mil. Social damutan, di na makita pa nagdigos di baybayin ko. Mapanda mo, di resortan ko, manuti entrance, tipi sa kagasot. Naman sa nga puludan, sa nga ribo nga singkudan, katay kanundan. Mapandan ibas nga gluto, mangbuwa bambalon na lang kamati lilinta nga Tagalog na sabang. Opo, mapandan to pa mo lang niya yung outside tripon. Wawanan, biyago. Biyag ti para sa pulo kas dyan. So, sir, nakarong doon hindi ang birthday ko, awan ti cake ko sa tadat, si kayo mo nga dati abroad mo, hindi, awan ti cake na, kasi birthday ko, dapat pa cake. Samantala mo na yung sikit ko sa abroad, dati mo lalangana, na hindi mas mo talaga si cake to di Pilipinas. Social nga road share ko na, may sa bulan met mo. Patay social na road mo. Social, ngam kakasiti para sa pula po ng OFW. At makatawa kayo sa super. Kanya tiyo dati niya bro gawin si Pilipinas, si dati, di kayo tiyo kasi dati yung gotik amutit. Apo, di dagi Pilipinas na umada ka nun, animal dagi tuyin. Kaya barabong ti kayo tanjo, di na kayo teksidan. So, dagi dito pag-iniwan siya. Baliktad, tinulungan. Kasi tulog, maulawak Mildred. Amo na namin siya ka aduk kwarta ti anda bro. Dai. Dahil kang kapsat ti rigat na aduk ti kwarta ti abroad. Hindi kunada. Sunda Ben. Di pa yung makapukis na dyan kurutan. Yan, ayaw daw ko na. Ginseng niya. Danak di ako kwa. Ang damit lakas di nga agijay pamilya kasi yung naruang da met kirigat. Ay gusto ang no kirigat pinagapwa masabong nga riga mo lang. Yung nagnamay kang mo patpad lang.
Kani patla-patla mo na na masisigam sige karubang aduk dumawat kakapsat ng gaya. Adimet ang mo dari kati abro sir. Ayo kata. Esta no ijay di Pilipinas mo no amom no nanamay ka diyan masapol nga silencer lang kakapsat. Kasi magbagay pagpadabog mo kasi si dati kanain sila ulit minalam ako. Bakit ka bagyan nyo, ibay bayad na mo ito may makibuyat si TV, madam na makipangandamatan, o di nabakan kayo. Di damit ay mutirigan, di ba? Mas gusto rin sa wag kakamsa kang gaya. Alam mo lang ko, maturog kayo, na kayo maturog ako, agyaman natin pa, nagbuy-buya yun, istorya tayo. So, nagkakatawa kayo man eh. Baliwag ko, live tag sound na kung taglo ko na kung na po ito. Dami nga para pinabot, o. Di Pilipinas, ang sila ka pinabutan, ako naging masaon. May amo lang taging kita, natin. Kakasjay kakabsat ti istorya po ko tupo dagiti di Pilipinas kanung ti biag ti abroad. Agrami dakto man kiti ti Dani ti dagitay bibiag ti Pilipinas dagiti dagto mga agraramang banaba ng kakabsat pasagi dakto dagiti. Ado ti agraramang banaba ng Pilipinas kakabsat ng gayam. So ako nakto nagibabak ti gayam ni. Dagitay nagdinas ti balbalay na kakabsat ng gayam. Agyaman kayo, kararagyo kita po nga OFW, kita kang kanakan nyo, kapsatan anak nyo. Tahan tama disgrasya dito'y abroad, di abroad. Kano na disgrasya, daawanan ti namayo kakapsat ko na ito nga, han kayo nagpangpangas no, dati ay pamilya yun di abroad, hanya mo ti Rodriga, dapo niya, gasa da baka matay da di ko na. Pakay so much. No naparayad sa ni Jaya, pukas na di ka mamuti ka karkarubang ka tagwala ka sa awan. Katawaan ta kanto no awan datay abroadon. Kung nariga ka sa tiyang parparamag. Ada basin mo. No cancer. Kung talaga nga kamutit pakasubsidaan. Sige, good night. Salamat po kung karoon na po. Thank you very much for watching. Apakadaan nyo, hindi pa nag-live ko ito no. Diyan mo no, live na siligat no. May kamak na giting contest pang ito. At i-present ko ita. Diyan ka mo, diyan pa sigurado kakapsat no makompleto dati contestant ko ito no Domingo. Kita out. Bago may kamak ka. Good night kada kayo muna po. Bye-bye. Thank you very much for watching. Pasensya ang lakman.